Partak ka man. Yes, inapurak ta kahit kung masambot ito nga moment. So, Namiliman sa mga hates lang ah. hana nga nag-hits. Ano nga? Umisbo. Kaya Talas. kataman. Okay nga rad. Apo, agpaspasin siya tagitiya. Ingat nga to tayo na pesto na di. Text messages. Oh, she will be sitting for the meantime. Tagder. Interview pa. Sige. Agpirsa nga ako na kuna na dahi tanay. Sige. Kasta nati ima na dahi tanay. Exciting. Abo, dito mo paspasamak tatata, siyempre. Tay kunakon, itatay earlier. Nakanyulok ni Adi nga na. A guest Short abo. hair. When? Right. New year, new short hair. Matik tuloy makasao. Sige. Sige latan. Okay. Bagay mo na. Ayan. Okay nga, iyabantay nga ato. Apo ko namatan. Iti first grand finalist sa'yo for the Search for Ilocano Idol 2019-2020. Apo, doon nga tawon. Data nga koronang ikaman na. From Diamantina National High School. Nakiktutak tila nga natatata medyo bimalasan nga. Na po, first time na umay kimansyon ito yung nakaliluta. Makato yung basang ko. Nagpa-injection siguro tigluta tayo nito. Ayan. So, yung nga itong DJ monitor. Ayan. So, are you confidently beautiful, ading ko, anak ko? Akas ko na ni Pia words back. Confident and beautiful. Ayan. Sige, agsao ka. Kadi, ang pala ta interview. Isungor nga pagtugtugon ka ta, interviewing ka pa. So, how does it feel? English, Tagalog. Ilocano, dapat. Anya materik na ambasang ko ta may sakan nga grand finalist. Kaya nasawaan, nangaton titukat mo when it comes to music. Naragsak. Ayan. Naragsak ka. So, akat katawa ka lata. Oreg may saka kas jay. But no lumitim. Ayan. Okay. So, apo kay ko mga kapatang ko, may salang mo ti sa naragsak ko na nalaing. So, anak, di kay skula anya mati kung kunada kanya. Nang tedamot suporta? Matida pay amo idol nga maki-guess na kata. I mean, nga si kakit grand finalist, amo da. Win idol. Ayan. Kuya ko naman. Kuya, medyo umubingak yan. Okay nga, Rod. Siguro ka-prepare ka na. Anyway, before nga kumansyon ka, akyat, padasin mamerti ko mablaaw, kadagiti, nang tati suporta king ka, nga adalat ta, dita sibsibay mo, kablaawa misuda. Kablaawa man, dagijay balasiw taaw nga ni Daddy Bong, kini Mami Rema, kini Kuya Carlo, kini Mamang Ken Papang ko, nga dajay balay, kini Mami nga dajay Maynila, kini Dadik June, ket syempre, kabkablaawa ni Ma'am Marites S. James, nga principal ni Ijay Luis Fe, Gomez, Diamantina National High School, Kenjay, napintas nga advisor ko nga ni Ma'am Cherry G. Arsosa, kini Sir Emmanuel, nga coach ko. Yes. Your coach, hanlaan nga iti boses, iti coach na your look, the way nga agsalita ka ti Ilocano. O nga Rod, siyak mismo, maragragsakan nagta addan dagiti grand finalist ket no mabanilon ko mga awan maabak kanyayo anak ko ay ket pangabakan kay amin ngem may salaeng ti mga abak nga makaalay ti 10,000 pesos trip for two to Malaysia courtesy of Pacific Star International Recruitment Agency and of course the family Idiken Ita nga mga mo ti 10,000 cash prize and a recording contract from the 4-decade duo. Okay nga Rod, John Mark, nalapit na kasaganan na sonata na. So, ikaman pa iso dati may nga sa miweng na kitidumdum nga basang. Go ahead. John Mark, nagbuntog ka. Kasta mo lang nag-asawa ka, nabuntog, inga natata, baro ka pa ilaang. Ready na? Ayan. Hinamahan sa dintiayan mo, kailiw ko parang arakop mo. Sabay kumatamlagip mo, tiyak turong lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga iliw ko, kapot ko anday panawin ti kaawan mo. Sabay
Nadaragsak no tibong wayan tu no dumteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta kan? Nabayag lay din, adita nagkitan. Sabay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabaruenta, iayat anak helkay. Sidinti ayan mo, kainukot barat arakop mo. Sabi ko ma, tamalagip mo, tiyak turong lugar nga ayon ko. Tiyak ko, anyan ngay iliw ko. Kapot kawan, gaya panawin, ti kaawan mo. Tanaragsak to tibong wayan tu no dumteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta kan? Nabayag lay din, adita nagkitan. Sabay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabaruenta, iayat anak helkay. Hello, mahal, kumusta kan? Nabayag lay din, adita nagkitan. Sabay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabaruenta, iayat anak helkay. Hello, mahal, kumusta kan? Sabay sumangpet kan, sabay sumangpet kan. Yan, thank you so much sa ito mo nga piyesa ang basang ko kahit dahil ito mo tanti panawin kong ag-komentar sa ito ko man pala ag-comfortable ka. Ayan, John Mark. Ayan, kahit adatin napansin ko DJ Sonatam, ta siyempre, very careful kami ti lyrics. So, DJ, buwangayan ta. Ano DJ, pabagam DJ the time? Bungwayan to kunana. No? It's buwangayan ta kunana DJ. Aha. Ipatader nga family kaya nga sawan buwangayan ta. Okay, ano pa DJ napansin ko DJ nga lyrics na balong na unday apanawen. That is atiddo nga panawan. Na unday apanawen nga kaawan mo kaya nasawan atiddo nga panawan nga awang ka. Iso nga kumustaan na ti hello mahal. Dagitan to iti kitain da iti grand finals da DJ lyrics na. So be careful. Mabalin nyo ipa-check to kanyami apo DJ contest pisyo. Yan. At ikan kayo iti amin nga contestant. Actually tapno syempre nalalaing dan to amin when it comes to Ilocano grammar and correct pronunciation. Ngarod nalawa pa iti oras kahit anapaya ti ibagak kanya na dito ubing. Kumusta mat ti kwa? Di school. Adamat iti tap mo di school. Wino si ka di kanayon nga absent. Sige man. Madina agon honor. Ang kagon honor? Agor ka ti. Iya sidig mo ta microphone. Agon uniya. Ayan. Apay ta madim kayat ti agonor. Kaapam na kita teachers. And usually, it goes with nalaing ka ti music, nalaing ka ti academic mo, especially mathematics. Kasi music is puro computations of notes that musician ka. So, dapat nalaing ka actually ti math. Ngam, nasa dot. Ay, natijay, nasa dot ka. Agad. Anyway, mabalin ka pa'y kumamat. Dapat ti fourth grading lampasam. Amin, tagay ka eskwela am to.
So, at dapat kanito, may saping nga sonata. Balong? Ano dahil sa marunong kanta ang basa? Patuloy ang pangarap. Naku, dahil ito yan. Binik ka lang ti karabo kuban. So once again, our grand finalist, our first grand finalist from ano dahil schoolan? Diamantina National. Ano ti bagam tatay before Diamantina kat? LF. LF stands for? Luis Fe Gomez, Diamantina National. Ayun, Luis Fe? Opo. Ayan, Diamantina National High School. And you are Crystal Conception. Conception. Ang arod, to give us another piece, ladies and gentlemen, our first grand finalist from LF, Diamantina National High School. Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Ang araw parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Di naubusan ng pag-asa. Ako'y nangaling sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Di ko rin makapaniwala sa aking nakikita. Lahat ng panalangin ko ngayon may kasagutan. Lahat ng pinagdaanan at pinaghirapan, magbigay ng kalakasan upang marating sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Kahit saan, kahit kailan, alam ko ako'y patungo sa marami pang tagumpay sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang AS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.
Okay, Apo, aksubsubli kami with Adda kami manan. Dito lang Apo, syempre, Idol tayo nga FM, 98.5 IFM Kawayan City. Idi Idol tayo nga FM. Okay. Tata, anak ko, padasin man nga ibagati. Aksubsubli kami. Dito ay 98.5 IFM Kawayan, Idi Idol tayo nga FM. Ready, get set, go! Agsubsubli kami, ito'y 98.5 IFM. Iti idol tayong FM. Ayan. Naku, dapat surusuruam anak ko ha kasi hanggang tuman nga mapagkasatan ito na grand finals, mabaling ka lata umay pumasyar ka na kami. If you feel like singing, no kayo mo ti agkanta, umay kanto lata toy. Kasi talaga makita mo nga nalaing ka, nagpintas ti pa ng alunos mo, dahil kanta talaga mo nga pinangangam ni John Mark at dinamak nag-audition nga ta isuna iti The Voice kana. So we would like to ask you now, nag-audition ka ti The Voice anak ko? When Idol. Manong, apay tadi ka nga naala ti The Voice? Jack Siguro ubing kapay manutaw mo iti si Malika. Ay, The Voice Kids mo gayam na dyan, di ka nakasapo. Nagkita Board of Judges, tapos hindi ka inala. Anyway, hoping, hanla nga dito search for Ilocano Idol, ti papanam to. And, adayo pa iti maragpat mo ta. Nagpintas la unay, dati vibrato ta boses mo, at itigargar na ngay. At ikasla, ada nakasango kang ka nga industrial fan. Hanla nga basta electric fan, industrial fan nga, iwata. Nagdakala dyan itigargar na kastan eh. And Apo, kahit kung agaramit to ti versions na kantangan, kinasyon mo Ilocano version. Anong tatipis na ti Hello Mahal ito ubing? Kinantaman, kinanpadasin naman ti soft touch or ita live tayo mat. So let's try it. DJ, Hello Mahal. At tipis mo ya? Hello, mahal. Napay na nga to ka? Ba't yung kanina mababa? Ate, ikaman ta microphone tiliwan ta majay. Aji, tatay na baba. Tatay di pitch na di ko. Siguro ati ti pitch mo, ikaman ti ako na basita. Padasin ta nga, palamuyo, ikam ti twist na di song an, ikam palamuyo tam. Instead nga balse, arami dem nga sweet waltz. May katagigim ti microphone, tanong makasawak, hindi ka mag-interview. So this time we will try the song Hello Mahal in soft way. Hello, mahal. Sa dintiayan mo, iiliw ko, barat harakop mo. Sabay tamalagib mo, tiyag turong lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga iliw ko, gapot kaan dayag panawin ti kaawan mo. Sapay hanaragsak to ti pungayon ta, dudumteng ti jempo. Hello, mahal, kumusta kan? Nabayag lay din, adita nagkitan. Sapay kumaayat ko tagsuplikan, tapno pabaruenta, iayat anak helkay. Medyo makaungot ka pa laang. When we say soft voice, aga talaga ko mga kaslawan, kasla atay. Iyaman taman naman ng test. Sampulan man iti soft ang waltz dito contestant. Dito nga naman ng test nga na naruam iti soft music. Ta siyempre puro natayan kasi di ayan na no ko. Ayan, padasin man, ano mga gam, kasi iso na isa contemporary pop iti boses na. So, padasin tayo nga, iyag iso na iti kadaanan nga panawan. Before nga kansyonin na dajay kantanan to no, namabasit pa dajay, at itog pa iti oras. So, manang test, aji, Hello Mahal, in a very soft way man. Alam mo iti microphone, John Mark.
Opo, just come. Once again, Manang Tess. Hello, mahal, sa ninti ayan mo, kailiw ko, barat arakop mo, sapay kuma, tamalagip mo, di agturong lugar nga ayan ko, biyag ko, anyan nga iliw ko, gapot ka unday ang panawen ti kaawan mo, sapay kuma, tanaragsak to di buangayan ta, no dumteng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta ka? Nabayag laidin, adita nagkita, sapay kuma, ayan tutag subli ka, tapnon pabaruenta, di ayatan na keltay. Anya, sinampulan tala. Ang tap mo. Amo ng tujubing no kasanuno kantaan. And, no, maiprepare tayo sa nga nalalaing. No, mapansin nyo, the J song, dagiti lyrics na is well pronounced. Hanga kasla ka dagiti style ti kabataan tatanga ado iti H na di ti lyrics. No Ilocano awan unay ti kasday na. Pero napaka-sweet. Ayan kasi. Anyway, amok nga i-prepare na ka ni Apo Coach CJ. Sir CJ, thank you so much for guiding the kid. Talaga nga nagdaktil mo nagbaliwan na. So, ito yung timauding nga sunata ni Basang and ano ti message mo kadigijay kalaban mo. Datan. Before nga kanjuan ng the last piece mo, any message to your kapadpadang mga grand finalist? Good luck and God bless. Ayan. Natipid nga talagang agsasa. Hamoy baga ng agsagana kayo, alununin kayo nito nga si Bibiyag di entablado. Sige man, ibaga man na dyan. Sige man, tapno ma-challenge da. And anyway, si Kati may sa kadigiti kaubingan. Uno iso na mismo ti kaubingan. Si Kansang, whatever to. Okay nga Rod, to give us his last piece. Kabagitan is 35. Dandani nga nagpasun. Okay. And once again, our first grand finalist, Miss Crystal Concepcion of Diamantina National High School. And thank you so much. Aputi, itiskwelaan nga ayan na tatalaga nga full support da. So nga Rod, balong ited mo, hindi tayo maudi nga sunata na. Stare at you and say she's got nowhere to go. But if they only know you're thinking, when did I go wrong? How should I move on in spite of what I see? The losing pain in me. You tell yourself to believe that in everything it takes a heart to endure all the pain and grief, having the hope to see the best that you can be. Follow your dream, take courage found within. Your soul is keeping you so strong that you can rise each time you fall and stand up on your own. This times you on your own, just give your best to hold your will, persistently become the one you've always aimed to be. Got to find
you proudly face the words that come your way. Sometimes it's hard to say it if you can stick to your desire. Never lose the fire that burns up light inside. For you to win a fight, you tell yourself to achieve, you must not retreat. Persist the stop can be tough if you must compete. Burning the path of fame by every road you take. Follow your dream, the courage found within. Your soul is deep and you so strong that you can rise each time you fall and stand up on your own. Those times you walk around, just give your best to hold your will. Persist